Magandang araw po sa inyong lahat. Lunes na naman at simula na naman ng panibagong linggo. At alamin na nga muna natin ang magiging lagay ng panahon mo live mula ho rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, March 6, 2023. Makikita ho natin sa ating latest satellite images ang mga nakakaapekto ng mga weather system sa ating bansa ay ang northeast monsoon o hangin amihan, habang yung shear line, ito yung banggaan ng malamig at mainit na hangin, magdadala naman ng mga pag-ulan, partikular na nga sa Bicol region at sa may bahagi ng Eastern Visayas. Pero mapapansin ninyo, halos walang masyadong kaulapan sa malaking bahagi ng ating bansa, liban na lamang dito nga sa may Bicol region at sa may Eastern Visayas. Wala rin pa rin tayo inaasahan na magiging bagyo sa mga susunod na araw. Wala pa tayong minomonitor na low pressure area sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility. Narito ang ating magiging lagay ng panahon dito sa may bahagi ng Luzon. Makita ho natin itong bahagi ng Bicol region, kagaya ho ng binanggit ko, malaki yung chance ng mga pag-ulan sa araw na ito dulot ng shear line, habang ang hanging amihan ay magdadala pa rin ng mga mahihinang pag-ulan, partikular na nga sa may bahagi ng Cagayan Valley, kasama ho yung mga lalawigan ng Aurora, Quezon, at sa may lalawigan ng Apayao sa bahagi naman ng Cordillera. Sa nalalabing bahagi ho ng Luzon, generally fair weather ho sa kasama ho yung Kamaynilaan at mga nalalabing lalawigan. May mga pagkulog naman sa may bahagi ng Palawan at sa may Kalayaan Islands. Agwat nga ng temperatura natin sa Lawag, nasa 20 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 18 to 29 degrees Celsius. Habang sa Baguio, medyo malamig pa rin no? Sa pag-iral ng northeast monsoon, 12 to 22 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 20 to 31. Habang sa Tagaytay, 19 to 29 degrees Celsius. Sa Legazpi, nasa 24 to 29 degrees Celsius. Sa may Kalayaan Islands, 24 to 33. Habang sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Dumako naman tayo sa bahagi ng Kabisayaan at ng Mindanao. Makikita ho natin, kagaya ng binanggit ko, malaki yung chance pa rin ng pag-ulan sa malaking bahagi ho dito sa may Eastern Visayas, itong Samar, Leyte at Biliran Islands. Inaasahan ho natin, malaki yung chance ng maulap na kalangitan ngayong araw dulot ng shear line. Samantala naman ho, sa nalabing bahagi ng Kabisayaan, generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated o pulo-pulong pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Agwat ang temperatura nga natin sa Iloilo, nasa 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 29 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, nasa 24 to 28 degrees Celsius. Sa malaking bahagi naman ho ng Mindanao, magandang balita dahil generally po fair weather pa rin ang inaasahan dito sa Mindanao. Asahan pa rin yung posibilidad naman ng mga isolated o pulo-pulong pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Sa may bahagi dito, sa may Cagayan de Oro, posibleng nasa 24 to 29 degrees Celsius. Sa Davao naman, 24 to 32 degrees Celsius. At dahil nga sa pag-iral pa rin ng hanging amihan, nakakaramdam pa rin tayo ng mga bugso ng malalamig na panahon po. Pero inaasahan natin the coming weeks, posibleng unti-unti na tuluyang humina itong northeast monsoon. Pero dahil nga sa hanging amihan, may nakataas pa rin tayong gale warning sa malaking bahagi pa rin ng partikular na sa may Silangang Luzon at sa ilang bahagi po dito sa may Ilocos region. Nakataas pa rin ang gale warning at delikado pa rin maglayag yung mga malitasakyang pandagat, maliliit na mga bangka, partikular na nga sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, kasama yung Batanes, Cagayan, gayon din sa Isabela, Aurora, dito sa may bahagi ng Quezon, gayon din sa Oriental Mindoro, Marinduque, at sa may silangang bahagi ng Palawan, kasama din yung Romblon, kasama itong mga bayan ng Cuyo at Cagayan Silio, gayon din sa may Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, ang Northern Eastern Coast ng Catanduanes, silangang bahagi ng Albay, gayon din sa may Hilaga at silangang bahagi ng Northern Samar. Kasama din itong Kaluya sa may bahagi naman ng Antique, sa mga